Yo mga kayong, what's up? Long time long nos mga kayong, yon. At good morning at magandang panibagong araw na naman tayo mga kayong. At siyempre panibagong vlog. At yun, nandito tayo sa bahay. At tayo lang mag-isa. Wala sila mother at saka yung mga pamangkin ko pumunta sila ng Inmalug Norte. Hindi ko alam kung anong meron, ba't sila pumunta. Kaya yun. At walang magwawalas dito sa bakuran namin, kaya ako muna yung magwawalis mga kayong, kaya samahan niyo ako magwalis. Kasi maraming dahon na nauhulog, kasi maraming puno na nakapalibot dito sa bahay, kaya yun. Tara, magwalis tayo. Yun mga kayong, tapos na tayo sa likod magwalis. Dito naman tayo sa harap magwalis mga kayong. Ayan. Tara, para matapos na tayo. Let's go.
Yo mga kayong, tapos na tayo magwalis. Ayan, napapansin nyo mga kayong kaya maraming dahon na nahulog kasi napapalibutan kami ng malalaking pepper tree, you know. Yun, nakapalibot dyan sa bahay namin mga kayong. Kaya maraming dahon na nahuhulog. Kaya yun, yan pala yung bahay na tinitiran namin. Pero hindi namin, di sa amin yan. Sa tita ko, kapatid ni nanay. Yan, dyan lang kami, nakikitira lang kami. Pero ito yung totoong bahay namin. Ayan, hindi pa tapos mga kayong kasi wala tayong money. Kaya yun mga kayong, hindi ko kinakaya na ganyan ang bahay namin. Kasi proud na kahit ganito kayo kamahirap, masaya naman. Kaya yun mga kayong, hanggang dito na lang tayo. At sa susunod ulit na video, salamat sa pagsama hanggang sa dulo ng ating video. At sana huwag kayong magsasawang sumuporta. Yun mga kayong, bye bye. At see you sa susunod ulit. God bless. At I love you all. Mwah!